Linis na tayo, guys. Ayan. Ang dumi. That is the Axe family. Mega love shout out. Thank you so much. Ayan, naglilinis tayo dito, guys. Start naman tayo ng work. Linggo kasi ngayon dito, kaya first day ng work ng mga taga dito sa Kuwait. Kuskus tayo kasi Northwood Beach 3, mega love shout out. Thank you so much, sir. Northwood Beach 3. 3. No, I cannot pronounce the word exactly. There you go. You're now a moderator. Please drop your channel link so that we can pin it right up there. Thank you so much. You're now a moderator, Sir Northwood. The Isaacs family, please drop your link. Thank you so much. Views of Lake Erie sunsets. Mega love shout out. Debbie! Thank you so much, Debbie. Thank you so much. Debbie, I'm using one phone right now. I cannot take my other phone, so I cannot visit your channel right now. Just drop your channel link and I'm gonna pin it up there. Thank you so much, Debbie. How are you today, Debbie? I am starting my work. This is the work of a cleaner. Thank you, guys. Thank you. Yeah. Thank you so much. Everything is okay. But the Sunday is the first day of work here in Kuwait. That's why after I send the kids to school, I'm gonna start working. My daily routine. And then afterwards, I'm gonna cook lunch for them. Yeah, thank you so much, Debbie. Thank you. Yeah, there you go. Wait, I'm gonna pin this. Wait. There. Yes, I did it. Guys, please support Views of Lake Erie sunsets. It's Debbie from New York. Thank you so much, Debbie. Since I go back, I know, since I went back from vacation, my schedule has changed, so I cannot visit some of the channels of my friends. And bye, Nelman! Hello, mega love shout out sa'yo. Ayan, bye Nelman, please support Devi, Views of Lake Erie sunsets, and pakidrop na rin ang link mo para mamaya ipipin na rin kita, ha? Thank you so much, bye Nelman.
Good morning sa'yo from Kuwait. Ay, morning pa dito sa Kuwait kasi. Bainalman, nasaan ka nga ba? Asan ba si Bainalman? Doon na lang tayo sa kabila. Kala ko may tao sa labas. Wala pala. Thank you, Bainalman. Thank you so much. Nakakamiss na rin kasi ang YouTube, kaya kahit pa paano, pag may time, makapag ano man lang, makita man lang kayo guys. Matagal na ako nag-YouTube, uy. Lalo pat iba na schedule ngayon, medyo mahirap na, hindi na masyado makapag-live. Wala nang time. Pero ngayon, umpisa na baka makapag-live na rin ako tuwing nagluluto para makita ko man lang kayo. Kahit 30 minutes lang kasi wala na akong pang-upload guys. Hirap na hirap na ayan, salamin yan guys. Ayan. Kikita niyo ako dyan sa salamin. Ayan. Ayan. Madilim pala. Ara guro si maniho day. Hindi pa nila guro. Nangayos akong itlog kag kagubos, wala akong nabutangan sa guwa. Manya ibutang ko lang, nalipat ko ba. May 2 million people tayo na nanonood guys. Thank you so much. Nagsusupport dyan. Ayan. Kahit pa paano guys, makapag-view man lang ako kahit ilan lang kasi matagal na ako hindi nakabalik ng YouTube. Kahit pang-upload, wala. Kaya hirap. Pero ngayon, subukan ko wait lang. Check muna ako ng pagkain ng maniho ko. Kasi 4 million people in the house. Thank you so much. Ayan guys, nalilinis ako tapos bigyan ko muna ng pagkain yung driver kasi siya lang magluluto. Kasi alam niya busy ako kaya bigyan ng siya malutuan ng pagkain. Ayan. Okay na yan siya. Tapos ay, ipon ka. Lovebirds. Ayan. Thank you so much 4 million people in the house. Baka naghintay na siya dito. Kunin niya lang mga hugasin ko. Ayan. Ayan pa. Maya na yan. Kasi busy ang lola. Ayan. Naghintay na yan mga hugasin. Pag super busy tayo guys, ginagawa. Wait lang.
2 viewers there. Thank you so much. 2 million people in the house. Busy si Mommyzel, guys. Pasensya na kayo. Para lang may ako kasi tagal ko rin hindi YouTube. Ayan, baka mahilo kayo dyan guys sa kakaano ko kasi malakad-lakad ako may ginagawa. Balik na tayo doon. Maya na tayo magkain. Inuubo. Ay, ginatag mo siyang kasulang. Ay, itlog ko ginatag mo. Ang bali, itlog lang iya. Siya lang maluto. Trapo ko. Lintot. Day, ikaw ni. Len. Ayan, si Lintonatic. Si Lintonatic, ito. Kilala ko to eh. Kumusta ka, Day? Andito sa bahay. Ikaw nasaan ka? Oh, syempre naman kilala kita. Kumusta ka dyan? Hindi ka na nagla-live. Hindi man ako nagla-live ngayon lang. At saka bukas siguro. Subukan ko bukas kasi pag nagluluto na ako ba para makapagsalita ako. Kasi alam mo naman, hindi ako makapagsalita. Ay, minsan sira ang at saka hindi ako naka-charge ng ng headset. Maririnig mo ako, Day? Ma-PM ko karon simo. Nasipon ko. Alam mo, sa mapra nagligad. Grabe ito ang ortuba. Ay, kawawa man. Ako man din. Ngayon lang. Naisip ko lang. Nawakan ko cellphone ko kanina. Sabi ko mag-live na kaya ako sa YouTube kasi wala na akong upload. At saka update naman tayo kay Lolo FB, kay Lolo YouTube kasi baka mamaya naging remind na ako nga mag-update daw ako. Wala sahod. Kaya muna tayo. Update. I-drop mo gani ang mo, Day? Uy, kawawa naman. Bakit? Paano ka? Dysmenorrhea ba? Drop mo dyan channel mo kay natin. Dahil pakisupport mo yun ang nakapin. Dahil si Debbie from New York. Pakasupportive nila niyan. At saka si Northwood Beach. At saka si Binelman. Wow. Hala, grabe siya. Sequencerie, monetize. Tapos ito naman si Lintot. Pangatlo mo na to. Drop mo dyan channel mo. Sana all ba? 500 na lang kaya ngayon day mapasok na siya sa requirements ni Lulu. Kahit 500 lang ang subscribers. Tapos 3,000 na lang ang watch hours. Okay na. Sana all ba may nag-play? Ako wala din may nag-play sa akin mo. Si Sir John. Nag-play ako ni Sir John sa Marco Polo ko kasi kulang na ng WH. Sige lang Sana all ba? Dasig. May nag-play si mo, Day. Pahap naman dyan, play sa Marco Polo ko. Sana all ba? Pag sa Pinas ka na, okay, gitna. Iskin mag-upload ka na lang doon.
Sana all ba? Sana all may sumusuporta sa WH. Drop mo dyan si Lintot, day. Sabihin ko matulog ako. Ay, mo katulugan. O, ayan, pinangkukuhanan na sila ng keyboard ang mga bata kasi hindi na sila palaruin. Ayan, kinuha na sila ng keyboard nila kahit na mayroon silang hindi sila paglaro. PlayStation 5. Sila makalaro, kinuha na nila ng keyboard. Untuk ako ba? Simpleng buhay ay kay saya. Sige lang makafocus lang ko pag nasa Pinas na kasi na important ilang subscribers. Tapos ang isa ko padamihin ko lang para watch hours na lang ang ang problema. Kasi ang tanya ko dahil mag 300 na rin yun. Kaya pag na 300, 500 na lang ang required ngayon eh. Di pag na 500 na yun, WH na lang din ang kulang. Ano pa kulang mo? Sinong WH mo? Si Gwen Serie, monetize na, diba? Si Lintot, yan na lang yung kulang mo. Wow, sana all pa utang. Sana all ba? Dami mo kasing views. May members ka din. Dami mo supporters. Ako hindi na ako makagala kasi sa mga live. Kaya ayan. Ito kasi sa YouTube, pag hindi ka nagsusupport, wala rin susupport sa'yo. Kaya kung sino na lang nandyan, hayaan mo na. Punta-punta na lang tayo mag-support kung meron tayong makikitang nagla-live. Para kahit pa paano, may pumupunta din. Ito mga tao na ito, halos hindi ako napunta dito sa bahay nila. Itong nagsusupport na to ngayon, hindi ako halos napunta niyan sa kanila. Minsanan ko lang makilala tapos makikita mo. Nandyan, support sila. Pero kapag sumusuporta ka sa iba, wala man. Hindi man sila nagbabalik. Ayan, hayaan mo na sila, huwag mag-support. Kaya natin to Kasi busy kasi ako, kaya hindi ako makasupport. Ayan. Walang support, wala din balik. Pero okay lang, kaya yan. Malapit na din si Marco Polo kay Ma'am Lintik ako doon siya nagpa-monetize ng Marco Polo. Kung nagpa nagpa 1K. Sobra nga 1K. Sobra 300 plus bananas ko sa kanya. Binigay niya para mag 1,000 si Marco Polo ko. Kaya ayan. Ay wow, sana all. Grabe. Daming views ng konserye mo, no? Kung may oras lang ako dahil pwede din yan. Lalo na ngayon na pinapanood ko lagi ang kay Andrea Brillantes. Yan. Pero hindi ko hindi ako maka-edit kasi nga paano ka pa maka-edit ito pag pahinga mo doon matutulog na. Yan. Bibisitahin kita mamaya. Drop mo dyan channel mo ba para i-pin ko? Kasi kung may magbisita, yawat pa. Gusto ko magtambay, magbartiran, at saka pero, ay nako. Pag nag-live ka ba, tawag yan? Magpa-graduate. Madami ka naman extra bananas. Hindi gani ako wala ako time halos.
gustong gusto ko na. Kaya nga, namian ko nga amo na dan pinaka-paborito ko dahil magsulat at saka mag-summarize ang mga teleserye. Gusto ko na. Pero, hindi ko na siya maano kay wala na ko time ba. Pero subong. Ang linis amo ni tapos dugay masugat naman ko tapos magdigamo di budlay. Uyo niya focus ka. Tapos sa gabi, magbaba kami alas 12 kagina. Kagina gani alauna na kami nagbaba. Hirap. Kaya, ito na lang gagawin ko pa kapag maka-time ako. Kasi ang nakalagay naman sa akin, live streamer at saka content creator, doble lang sa akin. Sa'yo siguro live streamer ka, day. Sige, ang gagawin ko. May isa pa akong channel eh. May isa pa akong channel na yun ang gagawin ko na pang teleserye. Madali lang yun. Bakit? Bakit ka nalilito? Sa isang cellphone mo, 3? Magta-transfer ka? Galing, no? Bakit ka nalilito? Tawag ka naman minsan para mag-usap tayo. Nahihilo ako dito. Yan ang pagtinggan ko sa yung channel ko. Ito si Tanya ko. Ayan, Tanya. Ayan, ilang channel na siya. Ayan, 285 na siya. Na siya. Marco Polo. Ayan. Yan si Marco Polo ko. 1,005 na siya. Yan, konti lang views. Pero okay lang yan. Wala pa yan ito. Tambay ko muna ito. Ayan. Ayan. Tambay ko lang dyan. Tapos, doon na naman ako. Oo naman, wala man problema kahit ilan pa yung pumuni mo. Tapos, bili ka laptop tayo. Para kahit sa laptop mo ilagay lahat. Ayos din. Tapos ako yung manok. Ay, Diyos ko, nahilo ako, Lord. Diba, bakit ako bigla nahilo ba? Mag-out na muna ako dahil nahihilo ako, ha? Bye-bye na muna. Siguro nagugutom ako, hindi ako nakain. Hindi na ako nakain. Bye-bye, Day. Magkape muna ako, ha? Ano ko lang ito muna i-mute. I-mute ko na lang muna